Okay, magandang gabi po sa bawat isa sa atin at ipagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral patungkol sa mga distinctives po ng ating iglesia. And inumpisahan po natin sa unang bahagi nung nakaraang linggo ang patungkol sa Church Covenant. Bakit kailangan po natin ng Church Covenant? Ang ibig sabihin nito, lahat po ng magiging kabahagi ng ating iglesia ay pumipirma po ng Church Covenant, yung tipan ng pagiging kasapi ng iglesia. So, ano ba talaga ang scriptural warrant niyan? Yun po ang ating inumpisahan last time. And tinalakay din natin last time kung ano ang definition ng local church. Ayon po sa Biblia, ang local church ay isang grupo ng mga mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo na meron pong common commitment. They are bound together in a common commitment. At itong commitment na ito, komitado na gagawin po natin o ipamuhay natin, ay in-express po by way of a covenant. So sa gabing ito, meron pong dalawang bahagi ang ating pag-uusapan. Sana matapos po natin. Una is the biblical basis for a church covenant. Ano ba ang biblical basis? Bakit kailangan nating pumirma ng tipan ng pagiging kasapi ng iglesia or church covenant, which is sa lahat ng mga members ng ating iglesia ng Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite ay meron talaga kayong pinirmahan, and sa harap po ng Panginoon at sa harap po ng mga tao. Ano ba ang biblical basis noon? Pangalawa, ang laman po ng church covenant, ang essence ng church covenant ay atin din pong aralin ngayong gabi. Tayo po muna ay tumungo para sa panalangin. Let's pray for God's blessing. O aming Panginoon, nandito kami ngayon sa inyong harapan, mga unworthy servants of yours. Unworthy sa inyong biyaya. Hindi talaga kami karapat-dapat. Pero salamat dahil ipinagkaloob niyo sa amin ito sa pamamagitan ng inyong anak na si Hesukristo. At salamat dahil dinagdag ninyo kami sa inyong iglesia. Niligtas ninyo kami hindi upang manatiling lone ranger or hiwalay sa inyong family, but you saved us, O God, and you added us to your church, which is your precious possession, purchased by your blood, O Jesus Christ. At tulungan ninyo ang inyong lingkod sa paglalahad ng inyong salita ngayong gabi. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang biblical na basis ng church covenant or tipan ng pagiging kasapi ng iglesia. Well, may mga tao po na kumukontra po sa church covenant. Legalistic daw masyado. And then, hindi naman daw ito nababasa sa Biblia na magkaroon po tayo ng church covenant or pirmahan sa harapan ng mga tao at sa harapan po ng ating Panginoon. Ang tawag po nito, mga kapatid, is proverbial straw man. Okay? Proverbial straw man. Very faulty po ang argument na yan. Totoo po na wala pong explicit na utos ang Biblia na nagsasabing, you shall sign a covenant or thou shalt sign a covenant. Wala tayong mababasa sa Biblia. Hindi rin natin mababasa sa Biblia na tayo ay mag-adopt ng confession. In our case, meron tayong 1689 Confession of Faith. Hindi rin natin mababasa sa Biblia na magkaroon kayo ng Sunday School, and yet meron tayong Sunday School. Meron tayong Confession of Faith. Hindi rin natin mababasa sa Biblia na ipinag-uutos ng Panginoon sa church na magkaroon kayo ng membership class bago maging kasapi ng iglesia ang isang tao. Or marami pa po tayong mga practices sa ating church, hindi po, wala po tayong scriptural warrant ng Biblia. Iyon po ay malinaw. Ayon pa sa ating pag-aaral ng ating Confession of Faith, is that pinagkalooban ng Panginoon ang mga local church ng kalayaan, ng liberty, na ating isaayos ang ating sarili upang ma-equip natin ang ating sarili, upang ma-fulfill natin ang ating mission bilang isang iglesia. For example, sa ating Confession of Faith patungkol sa Holy Scriptures, ang sabi po dito,
And there are circumstances concerning the worship of God and government of the church common to human actions and societies, which are to be ordered by the light of nature and Christian prudence, according to the general rules of the word, which are always to be observed. So madaling sabi, binigyan tayo ng Panginoon ng kalayaan na mag-practice ng mga bagay-bagay na naaayon po sa practical common sense bilang isang iglesia. Hindi pinagbabawal sa Biblia, hindi rin ipinag-uutos, pero maaari po nating gawin na aayon po sa practical common sense. Katulad ng microphone. Hindi naman po ipinag-uutos ng Bible na tayo ay maggagamit ng microphone, pero common sense po na gagamit tayo ng microphone para po magkarinigan po tayo. At ang sermon po ng pastor ay maririnig po ng lahat. Again, hindi pinag-uutos ang microphone ng Biblia, hindi rin ipinagbabawal, and yet ginagamit po natin practical common sense. Wala naman po sa Biblia na kailangan natin gumamit ng aircon at electric fan sa ating pagtitipon. And yet, practical common sense upang hindi naman po agonizing ang ating pag-upo dahil tayo ay pinapawisan, kaya tayo ay gumagamit ng air conditioning unit sa ating pagtitipon. So, ang confession of faith, yung ating systematic na presentation ng ating pinaniniwalaan, ay mahalagang tool po ito na nagdi-describe kung ano ang ating pinaniniwalaan, nagbibigay summary patungkol sa mga mahahalagang doktrina ng banal na kasulatan. Ang Sunday School class, meron din tayo nito upang matulungan ng iglesia sa discipleship. Meron din tayong scheduled 2 worship services every Lord's Day. Wala namang sinasabi ang Bible na kailangan 2 worship service bawat linggo. Pero nagsasagawa po tayo ng 2 worship services upang matulungan ang ating mga members na i-observe ang Sabbath, ang Lord's Day, in a biblical way. And then meron din tayong midweek service dito sa Bella Vista para sa karagdagang pag-edify or pagpapatibay ng katawan. Wala po tayong explicit na biblical command sa mga bagay na ito. Hindi rin ito ipinagbabawal ng Biblia. Now, pagdating din sa church covenant, yung ating pinipirmahan, tayo po ay nagkakaisa nito bilang pagpapakita ng ating commitment sa ating Panginoong Hesukristo at commitment din natin para sa isa't isa. Well, samantalang wala po tayong matatagpuang specific na utos mula sa kasulatan na magsasagawa tayo ng covenant of membership bilang isang iglesia, pero ang concept po ng covenant ay matatagpuan po natin sa parihong lumang tipan at bagong tipan. So, ang parihong lumang tipan at bagong tipan ay hayagang nag-i-express na ang ating relationship sa ating Diyos ay sa pamamagitan po ng tipan. In fact, ang ating Biblia ay nahahati sa 2 section, the Old Covenant and the New Covenant. Yung lumang tipan at saka ang bagong tipan. Nakikita din natin sa banal na kasulatan ng Panginoon ay nakikipagtipan kay Abraham na ating ama sa pananampalataya sa Genesis chapter 12 and 15. At ito po ang umpisa ng lumang tipan. Ang tipan na nagbuo ng bansang Israel. Ito yung national covenant. Ito yung tipan ng Panginoon sa bansang Israel na conditioned upon their obedience. Magpapatuloy ang tipan na ito as long as ang bansang Israel ay susunod patuloy at igagalang nila ang nakastipulate sa tipan na ito. Now, sa bagong tipan din, sa New Testament, ang mga mananampalataya ay merong pagkakaisa kay Kristo at dinescribe din ito sa isang covenant relationship. Ano ba ang sinabi ng Panginoon nung itinaas niya ang saro? This is the blood of the new covenant. So, inumpisahan ng Panginoon
ang kanyang iglesia sa pamamagitan ng silyo ng bagong tipan, which is the seal of His blood, yung dugo niya. At isa pang pagpapala ng New Covenant is that sinulat ng Diyos ang kaniyang batas sa ating puso at isipan. Ang first, second, hanggang sa third and fourth commandment, ano ito? Ang tinutukoy diyan ay ang covenant faithfulness, loyalty to God. First commandment, you shall not have any other gods before me. Loyalty, covenant po yan. Do not make for yourself graven image. That's part of our covenant, na igalang po natin ang Diyos na ating sinasamba. Sa third commandment, do not take the name of the Lord your God in vain. Tipan din yan, na beholden tayo or obligado tayo na igalang natin ang pangalan ng ating Master. And yung fourth commandment, remember the Sabbath to keep it holy. So, tipan po ito. It's all about covenant faithfulness ng ating Diyos at susuklian po natin ito sa pagiging matapat natin sa Kaniya. Ang Old Covenant ay conditional. Ang pagpapala na natatanggap ng bayan ng Israel ay nakakondisyon po sa kanilang pagsunod sa Diyos. Ang New Covenant ay unconditional. Unconditional. Hindi po tayo naliligtas sa pamamagitan ng batas, hindi rin po tayo naliligtas sa pamamagitan ng ating mga gawa. And yet, kahit ang bagong tipan ay unconditional, ito po ay isang covenant na meron pa ring demands na kailangan po nating sundin. Ang ebanghelyo po ay libre po na iniaalok sa atin, pero meron pong demand sa makakatanggap nito ng libre. At ano po ang demand? Luke chapter 9 verse 23 to 24. Luke chapter 9 verse 23 and 24. Bagamat ang pagpapala ng bagong tipan, yung kaligtasan natin, yung bagong puso, yung salita ng Diyos na isinulat sa ating puso at isipan, bagamat ang mga pagpapalang ito ay libre, hindi ibig sabihin na walang hinihinging demand ang ating Diyos. Sabi po dito, at sinabi niya sa lahat, kung ang sino man ay nagnanais na sumunod sa akin, tanggihan niya ang kaniyang sarili at magpasa ng kaniyang krus araw-araw at sumunod sa akin. This is the demand of the New Covenant. Bagamat libre po ito, pero meron talagang demand. Tanggihan daw natin ang ating sarili at magpasa ng ating krus araw-araw at sumunod kay Kristo. Sapagkat ang sino mang nagnanais na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito. Subalit, sino mang mawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay maililigtas nito. Meron pa ring demand, mga kapatid, mga kaibigan, ang bagong tipan. Bagamat ito ay unconditional at ito ay libre, meron pa ring demand. Ang demand is that tayo po ay ibukod or i-separate mula sa mga tao dito sa mundo. There is what we call divine separation. Ang kanilang pamumuhay ay hindi po natin pamumuhay. Dapat naiiba po tayo. 2 Corinthians chapter 6 verse 17 to 18. Again, ang ating kaligtasan ay libre, walang bayad, pero ang lahat ng nakakasumpong ng kaligtasan ay meron talagang demand na ibinigay ang Panginoon sa kanila. Na kung ginagawa natin ang demand na ito ay patunay na tayo ay kabilang sa tipan ng ating Panginoon, sa covenant community ng ating Panginoon. 2 Corinthians 6, 17 and 18, hindi po ito conditional. Palatandaan po ito. How do we know that you are part of the new covenant community of God? Well, if you are living according to these demands, you are denying yourselves daily, you are taking up your cross and following God, following Christ. 2 Corinthians 6, 17 to 18, ang sabi dito, kaya nga lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo. Sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin, at ako'y magiging ama sa inyo, at kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. So, bagamat libre ito,
Pero ang lahat ng tatanggap nito ay kailangang tumalikod sa kanilang kasalanan. Kailangang bumaling mula sa kaharian ng dyablo tungo sa kaharian ng liwanag. Kaya, sa bagong tipan, sa komunidad ng bagong tipan ng ating Diyos, meron pong order na kanyang nilay down upang tayo ay maging hiwalay sa mundo. So kung tayo ay merong union with Christ, tayo ay merong pakikisama kay Kristo, pagkakaisa kay Kristo, ibig sabihin nito, hiwalay na tayo sa sanglibutan. Tayo ay na kay Kristo. Now, ano po ang turing natin sa mga kapwang na kay Kristo? Di ba? Ito talaga yung komunidad na nabuo. We are bound with Christ. We are also bound to one another. Hindi po tayo hiwalay sa isa't isa sa mga kapwa mananampalataya. Kaya nga ito yung expectation ng mga binago ng Diyos. This is the expectation of regenerate membership. Na kailangang makita natin ang palatandaan na ang batas ng Diyos ay naisulat sa kanilang puso at isipan. Kaya yung mga local churches hindi basta-bastang tumatanggap ng mga members. Kailangang makita ang mga palatandaang ito na siya ay hindi na nakikiayon sa pattern ng mundo at siya po, mga kapatid, mga kaibigan, ay hindi na namumuhay sa kasalanan, na siya po ay meron ng bagong panlasa, na siya talaga ay umiibig na sa ating Panginoon at naglilingkod. Kailangang makita ito ng mga tatanggaping miyembro sa iglesia. Seryoso po ito, mga kapatid, mga kaibigan. Ang mga churches ay dapat meron silang expectation sa kanilang mga member na mamuhay na consistent sa ating ipinahayag na pananampalataya, na walang pagkukunwari, wala pong pretense. Ito po yung utos ni Apostle Paul sa iglesia doon sa Corinto. Meron pong expectation para sa kanilang buhay bilang isang iglesia, para sa kanilang relationship sa isa't isa, kung papaano mamuhay sama-sama sa kaharian ng ating Panginoon. 1 Corinthians chapter 5, verse 11 to 13. Please turn there. Seryoso po ito. 1 Corinthians chapter 5, verse 11 to 13. Ang sabi dito, kundi ngayon ay sinusulatan ko kayo na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid or umaangking kapatid, kung siya ay mapakiapid. So hindi daw natin tatanggapin kahit sino pang magkiklaim na kapatid na siya sa pananampalataya, pero hindi daw tayo basta-bastang tumatanggap bilang kasama. Kung siya ay mapakiapid, o sakim, o sumasamba sa Diyos-Diyosan, o nagmumura, o maglalasing, o magnanakaw. So meron talagang selection committee. Meron po talagang selection. Meron pong nag-i-interview sa mga membership applicants. Ni huwag man lamang kayong kumaing kasalo ng ganyang uri ng tao. Ang ibig sabihin nito, hindi talaga tayo mag-extend ng right hand of fellowship. Sapagkat anong kinalaman ko sa paghatol sa nasa labas? Hindi ba yaong nasa loob ang iyong hahatulan? Subalit ang Diyos ang humahatol sa mga nasa labas. Alisin ninyo ang masamang tao sa gitna ninyo. So, ang konteksto po nito ay church discipline. Yung namumuhay ng immoralidad doon sa Corinto, na identified as a church member, kapatiran daw, kapatid, pero namumuhay ng immoralidad, sabi ni Apostle Paul, tanggalin nyo yan. Saan tatanggalin? Tanggalin sa membership. Tanggalin sa covenant community doon po sa Corinto. Kaya, di porket natanggap ng isang tao bilang miyembro, okay na. Kailangan consistent na ipamuhay ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. Kasi ang expectation talaga ng Panginoon sa lahat ng mga members na ligtas or niligtas niya at naging member ng iglesia ay mamuhay tayo ng nararapat sa pagkatawag kung saan tayo tinawag ng ating Diyos. Meron pong church discipline. Yung breaking of the covenant, yung ikaw ay namuhay na sa pakikiapid, namuhay na sa kasalanan, that's breaking of the covenant. That's not consistent with the expectation of the members of the covenant community of God. Kaya meron pong church discipline. Sa Herald of Grace, seryoso talaga ang ating church membership.
Gusto po natin ang lahat ng mga nakikiisa at nakikianib sa iglesia ay meron po talagang mataas na pananaw at pagtingin sa church membership. Tayo po ay loving community na bagamat tayo ay loving community, siniseryoso po natin ang personal holiness, mga kapatid, mga kaibigan. Kaya, kung ang ating church ay dumadaan sa proseso ng discipline sa mga ilang members natin, we are just being faithful sa sinasabi po ng salita ng Panginoon. And the worst discipline na maisagawa ng isang iglesia ay excommunication. Yung talagang tanggalin na sa kalagitnaan. Ihiwalay na ang tupa at kambing. Habang dito pa tayo sa lupa, ay tinatanggal natin. Alisin ninyo ang masamang tao sa gitna ninyo. So meaning to say, i-pronounce na hindi pala talaga siya tunay na Christian. Nagkamali tayo sa pagtanggap niya sa church membership. So, pangalawang punto, ano ba talaga ang church covenant? Ang church covenant po ay isang pangako. Pangako po ng lahat ng mga nakikianib o naging kabahagi ng church membership. Lahat po ng mga tipa ng Diyos ay may pangako. At ang pangako po ng Panginoon ay absolute. Tinutupad talaga niya yan. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Please turn there. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Sapagkat ang lahat ng mga pangako ng Diyos sa Kanya ay oo. Kaya't sa pamamagitan niya ay aming sinasambit ang amen sa ikaluluwalhati ng Diyos. So, lahat ng pangako ng Panginoon ay oo. Tinutupad talaga niya ito. Now, ang ating church covenant ay isang pangako or pledge po natin. Pledge ng lahat ng mga tatanggapin bilang members. Ito ay pangako natin sa Diyos at pangako din po natin sa ating iglesia at pangako din po natin sa ating sarili. Pangako natin sa isa't isa. Ito ay statement, yung church covenant na ating pinipirmahan, statement ito sa ating commitment kay Kristo at saka sa isa't isa. Di ba? Meron tayong pinangako, yung sinumpaan natin that we will really live holy life, na i-maintain ang means of grace, pati family worship, pati pag-contribute para sa church, sa lahat ng mga gawain nito, commitment po natin ito. Ayon pa kay Charles DeWies, sa kaniyang libro, nasabi po niya, a church covenant is a series of written pledges based on the Bible. So itong pledges na ito ay galing din sa Biblia, which church members voluntarily make to God and to one another regarding their basic moral and spiritual commitments and the practice of their faith. So, ito po ang ating basic moral and spiritual commitment. Gusto mong maging kabahagi ng Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite? Ito po yung commitment mo. Personal commitment sa Diyos, personal commitment sa kaniyang katawan, ang iglesia, at sa isa't isa, at saka sa sarili mo. So, nire-require talaga natin ang lahat ng mga tinatanggap natin bilang church member na mag-sign po ng membership covenant sa harap ng Diyos at sa harap po ng mga tao. So, hindi po ito exhaustive list of do's and don'ts. Ang church covenant po ay summary ng uri ng pamumuhay na ating mini-maintain sa harap ng Diyos at sa harap po ng ating community. Ang church covenant ay isang simple statement kung ano ang ibig sabihin ng pagiging disciple ng ating Panginoong Hesukristo. Yun po ang church covenant. Ang church covenant ay nagli-lay down din ang expectation ng uri ng pamumuhay ng lahat ng mga members ng iglesia. Expectation na gayahin po natin ang ating Panginoong Hesukristo. At bilang miyembro ng ating iglesia, ang Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite, ay ini-exhort po natin ang isa't isa na mamuhay ng may kabanalan and ready din po tayong sumaway at mag-rebuke at mag-exhort sa bawat isa. That's part of the covenant na ating pinipirmahan. Hindi po tayo individualistic.
Yun ang problema ng ibang churches, individualistic. Kaya nakakalungkot po kung ang membro ay Zimbabwe, simba at saka uwi kaagad. Diba? Pagkatapos ng worship, nagmamadali ng umuwi kaagad. That's individualistic. Sambales, sambaalis. So, that's individualistic. Meron talaga tayong connection sa isa't isa. So, yun po ang church covenant. Bilang miyembro ng ating iglesia, we are committed to exhort one another, to encourage one another, to have fellowship with one another, and to rebuke one another kung kinakailangan. So, ang church covenant, ekspresyon po ito ng pagkakaisa po natin bilang katawan ni Kristo. Ang church membership kasi is union yan eh. Union with a particular body. Na tayo ay mag-labor sama-sama para sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ang problema, lalong-lalo na sa mga European countries, talagang issue sa kanila ito kasi individualistic sila masyado eh. Okay, dito sa Pilipinas, kasi high context culture tayo, ibig sabihin, meron tayong close family ties. Generally, hindi tayo individualistic na lipunan. Pero meron na rin mga nag-i-embrace ng individualism kahit dito sa Pilipinas. Pero hindi yan. Sa katawan ng Panginoon, talagang iisipin po natin ang isa't isa. 1 Corinthians chapter 12, verse 25 hanggang sa 27. Please turn there. 1 Corinthians chapter 12, verse 25 hanggang sa 27. Ang sabi po dito, upang huwag magkaroon ng pagkakagulo sa katawan, kundi ang mga bahagi ay magkaroon ng magkatulad na malasakit sa isa't isa. Diba? Magkatulad na malasakit sa isa't isa. Kapag ang isang bahagi ay naghihirap, lahat ay naghihirap na kasama niya. O kapag ang isang bahagi ay pinararangalan, sama-samang nagagalak ang mga bahagi. Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa ay mga bahagi. Now, bilang miyembro ng kanyang iglesia, kinakailangang one heart tayo. Isang puso tayo para sa isang layunin. Isang doctrine, nagkakaisa tayo sa pag-ibig. Tayo ay isang katawan, tayo po ay iisa. Sa modern society nga ay lalong-lalo na sa mga individualistic society, hindi nila ito matatanggap. Pero basahin po natin ang 1 Corinthians 1:10. Malinaw po ito. 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Mga kapatid, ngayon ay nananawagan ako sa inyo sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, na kayong lahat ay magsalita ng isang bagay lamang at huwag magkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi, kundi kayo'y magkaisa sa isang pag-iisip at layunin lamang. So, one page po. Kaya nga, ang lahat ng magiging kabahagi ng iglesia, tama lang ayon sa Bible na tayo ay nangako na hindi tayo magkaroon ng attitude ng pagkakabahabahagi. At ito po yung greatest weakness ng iglesia sa ating panahon ngayon. Diba? Weakness ito ng church in general, na hindi natin nakikita yung importance of the body. Meron pang ibang mga grupo na sumasalungat sila sa church membership. Yung formal church membership. Pero kung babasahin po natin ang Biblia, lahat ng principle for formal church membership ay andun. Diba? Magkakaisa daw tayo, hindi magkakabahabahagi. What does it mean? Unity in the church. So, meaning to say, kung tayo ay kabilang ng Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite, ayon sa itinturo ng banal na kasulatan, dapat ay meron tayong pagkakaisa at mangako tayo na panatilihin ang pagkakaisa. That's part of our covenant. At saan ba nanggagaling yung covenant na yan? Nanggagaling din sa prinsipyo ng banal na kasulatan. So, ang church covenant ay ito yung summary kung paano po tayo mamuhay, mga kapatid, mga kaibigan. So, bilang isang loving community, within the context of local church ay hindi po madali. Bakit hindi madali? Sapagkat meron pang natitirang kasalanan sa atin. Hindi talaga madali. Kaya kailangan mangako tayo, kumitado tayo sa isa't isa sa harapan ng Diyos. Kumbaga, pumapasok pa rin madalas sa ating puso ang selfish interest rather than kung ano ang
interest ng church at saka ng katawan. Meron tayong sarili-sariling agenda at times. Maganda naman yung diversity. Pwede itong mag-lead ng isang creative ministry. Pero itong diversity, iba't ibang gift, maaring magli-lead din ito sa conflict. Katulad ni Euodia and Syntyche. Hindi talaga natin alam kung ano ang kanilang pinagtatalunan sa church. Baka ay sa ano siguro sa kortina, no? Baka ay sa yung paraan ng pagluluto kasi mga babae ito eh. Baka sa paraan ng pagsiserve. So, maganda naman yung iba't ibang gifts sa loob ng iglesia, but sometimes it can also lead to conflict. Sometimes nagka-clash yung mga ideas. Kaya ano ang gagawin natin bilang isang church? Kung mangyayari yung ganun, mangako tayo na panatilihin ang pagkakaisa, na handang magparaya for the sake of peace. James chapter 4 verse 1, saan ba daw nagsisimula yung mga conflict? Sa ating kalagitnaan? Saan nagmumula ang mga digmaan at saan nagmumula ang mga pag-aaway sa inyo? Hindi ba mula sa inyong mga kalayawan na nakikipaglaban sa inyong mga sangkap? Di ba? So, kaya kailangan talaga ang covenant. Kailangan talaga ang pangako. Ito yung basic guidelines kung paano tayo mamuhay bilang isang iglesia. Ang church covenant ay isang paalala na tayo ay merong mutual commitment na nilagdaan as we reflect the love of Christ. Ang church covenant ay isang reminder na kung meron mang conflicts na mangyayari, abay, magiging quick ang ating reconciliation. Kasi isa yan sa ating pinangako bilang kabahagi ng iglesia na hindi po natin patatagalin ang mga conflicts. Kailangan talaga na i-work out ang reconciliation. Ang church covenant ay reminder din ito sa atin na hindi tayo magiging makasarili, kundi iisipin natin ang iglesia ng Panginoon at ang lahat ng kasapi nito. Ang church covenant din ay reminder na tayo ay responsible para sa isa't isa. We are a body, we are a loving community of faith. Now, what about kung merong aalis sa church? May mga times naman talaga na merong lilipat ng membership sa ibang church, lalong-lalo na kung ang location ang pinag-uusapan, transfer of residence. Kung mangyayari, dahil ikaw ay bound in covenant with this local church, ay part din yan ng tipan na maghanap ng church na more or less like-minded sa atin. Hindi yan maiiwasan kasi. And salamat sa Panginoon dahil may mga members din tayo sa church na kahit gaano kalayo ng kanilang tahanan sa ating church, ay hindi po nila iniwan ng ating church. Kasi dito na matagal na sila at kabahagi talaga sila sa church and committed sila. Kaya naniniwala po ako that distance is in the heart. Distance is in the heart. Kasi meron pong nasa harap lang ang church ng kaniyang bahay. Hindi pa rin siya papasok doon. Kasi nga, malayo ang kaniyang puso. Malayo ang kaniyang puso. Ito naalala ko lang, hindi po tayo naniniwala sa mga miracle, mga mysticism, pero ang Panginoon din ay kumikilos in mysterious way. Meron po tayong kilalang pastor doon sa Mindanao na sa harap ng kanyang bahay ay ng church ay isang bahay, may buntis doon sa harap. Every time na mag-preach na ang pastor, every time na magtuturo na siya ng Sunday School, lalabas yung buntis sa terrace ng kanyang bahay at igagano niya yung kanyang tenga, ipapakita talaga niya sa pastor na tinatakpan niya yung kanyang tenga. And then nagme-make faces siya. Nagme-make faces. Buntis siya. Talagang sinasadya. Kumbaga, wala talaga. Nanghahamak ba? Nanghahamak. Noong lumabas si baby, meron namang tenga, merong butas, pero walang ganito. Walang ganito. Wala talaga. So, hindi tayo naniniwala sa sa mga mysticism, pero ang Panginoon din ay kumikilos din sa kanyang justice. Wala talagang earlobe
Walang earlobe. Merong butas, nakakarinig pa rin yung bata, pero walang earlobe. Yung iba. Kumbaga, it's an instant punishment. It's an instant discipline. Dahil instant na pagpalo ng Panginoon yan sa nanay. Na during sermon, kung magtuturo na yung pastor, ginaganon niya nagbe-make face siya, ginaganon. Talagang pinapakita niya na hinahamak niya ang salita ng Panginoon or hinahamak niya ang iglesia. So, nung lumabas ang kanyang baby, walang earlobe. Na hindi po tayo naniniwala sa mga paglilihi ha. Pero ang Panginoon, He works in mysterious ways. Ay namamalo din ang Panginoon at minsan ang pagpapalo ng Panginoon ay talagang obvious na obvious, lantad na lantad. Madalas ang pagpapalo ng Panginoon ay napapansin natin later na. Pero meron ding pagpapalo ang Panginoon na instant. So, sana po ay naunawaan po ninyo kung bakit ang lahat ng mga members ng Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite ay dumadaan talaga sa paglagda ng membership covenant. Summary po ito ng uri ng pamumuhay natin bilang kasapi ng Iglesia ng Panginoon na itinanim niya sa ating lokalidad, sa ating lugar. And let's pray na sa takdang panahon ay maging ganap na Iglesia ang Bella Vista. And let's pray na sa mga kabahagi ng Iglesia ng Herald of Grace sa Dasmariñas ay ipasirox natin ang ating mga membership covenants at bibigyan natin ng kopya ang bawat members para ma-review kung ano yung mga items na ating nilagdaan. Kasi summary yan ng ating pamumuhay bilang isang iglesia. Tayo po ay manalangin. Salamat o Diyos sa mensahe ninyo sa gabing ito. At nawa ay nakuha ito ng inyong mga tao at saka ng lahat ng mga nanonood. And hinihiling po namin na maging matapat kami sa tipan na aming nilagdaan. Sa summary ng aming pamumuhay bilang isang iglesia, sa commitment po namin bilang isang lokal na iglesia o Diyos. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.